Itong fried chicken na version natin ngayong araw na to ay tamang-tama para dun sa mga busy na tao. Yung tipong laging on the go at konti lang yung oras para magluto. Pero gusto pa rin makapag-prepare ng masarap na pagkain. Welcome sa Panlasang Pinoy! Ako po si Vanjo Merano. At para sa araw na to, ipapakita ko sa inyo kung paano magluto ng crispy, yummy, at napakadaling gawin na patis fried chicken. Ito yung mga sangkap na kakailanganin natin. Chicken. Mantika. Mas marami, mas maganda. Ito naman yung cornstarch. Patis. Ground white pepper. Isang pirasong itlog at lime o kalamansi. Kung ready na yung mga ingredients at okay na rin kayo, tara na! Sabayan nyo na ako magluto. Bago tayo magumpisa, ihanda muna natin yung mga sangkap. Hihiwain ko lang itong lime. At ibibit ko lang itong itlog. Siguraduhin lang natin na maging smooth ang texture nito. At once na okay na, itabi muna natin. Itong manok naman ang ating i-prepare. Kumukuha lang ako ng tinidor at tinutuso ko lang yung laman ng manok. Ginagawa ko to para madaling manuot yung ating mga marinated ingredients mamaya kapag nilagay na natin. Gawin lang natin to dun sa lahat ng mga chicken drumsticks, ha? Ilagay na natin yung ating marinated ingredients. Ito yung patis. Magpipigatin ako ng lime. Pwede tayong gumamit ng kalamansi. Hanggang 3 perasong medium size na kalamansi ang pwede natin gamitin. Ilalagay ko na rin yung paminta. Ito ay ground white pepper, pero pwede kayong gumamit ng ground black pepper. Hahaluin ko lang itong mabuti. Mabilis na pagbabad lang to, mga 15 minutes lang ang maximum. Kaya naman itong unang side, binababad ko lang muna ng mga 7.5 minutes dahil hindi siya fully submerged. At makalipas ang 7.5 minutes, ibabaliktad ko lang para yung kabilang side naman yung mababad. Pwede rin natin itong ilagay sa isang resealable bag para nang sa ganun hindi na tayo nagbabaliktad ng manok. Pagkatapos natin maibabad, iti-drain lang natin yung natirang marinade. Okay na yan, may sapat na lasa nitong manok at this point. Ilalagay ko na yung itlog na nabati natin kanina. At hahaluin ko lang ito. Siguraduhin lang natin na na-coat na ng itlog lahat ng chicken pieces. At ilalagay ko na rin yung cornstarch. Tandaan niyo ang gamit natin ay cornstarch, hindi harina. Hahaluin ko lang itong mabuti. Yan, mapapansin niyo wet yung ating batter. So yun talaga yung ating intention. Once na mahalo na, pwede na nating iprito itong ating manok. Magpapainit lang muna ako ng mantika sa isang wok o sa isang frying pan. Mas maganda kapag i-deep fry natin. Kaya mas maraming mantika, mas okay para sa atin yan. Sa oras na uminit na yung mantika, ibig sabihin, pwede na tayo magprito. Pagdating naman dito sa pagpapainit ng mantika, pinakamaganda pa rin kung meron tayong thermometer. Meron kasing desired na temperature ang pagprito. At yan ay between 300 to 320 degrees Fahrenheit. So nilagay ko na muna yung manok dahil kanina na-measure ko na to, no? So nasa 320 degrees Fahrenheit yung temperature nitong mantika. Kung wala ko yung thermometer, okay lang yan. Tansyahan na lang muna tayo. Ang pagkalagay ng manok, sisiguraduhin ko lang na nandun pa rin yung ating temperature, nasa 320 degrees pa rin.
Dapat ma-maintain natin yan. At para doon sa mga walang thermometer, kumbaga na-maintain ko ito gamit ang medium heat lang. Tuloy-tuloy yung pagprito. At binabali-baliktad ko lang din ito para maging balanse rin yung kulay. Piniprito ko lang ito ng mga 12 minutes. Para doon naman sa may gamit na thermometer, chine-check ko rin yung internal temperature nitong manok. Kailangan lang mag-register ang 165 degrees Fahrenheit para masigurado tayo na lutong-luto na yung manok at juicing-juicy ito. Kaya itutuloy lang natin ang pagprito hanggang sa maabot na natin yung 12 minutes o mag-register ng ating thermometer sa 165 degrees Fahrenheit. At ito, i-check ko na muna. Ayan, ready na to. Pwede na nating tanggalin yung manok isa-isa dito sa ating wok. Nilalagay ko lang ito sa isang plato, pero naglalagay ako ng grate na nakaangat. Para nang sa ganun, mapatulo pa natin yung excess na mantika. So ilagay na natin lahat ng manok dito at itutuloy ko lang ang pagprito dun pa sa mga natirang manok. So ganun din yung gagawin natin At once na maluto na to, ipe-prepare na natin yung sausawan. Mas maanghang, mas masarap para sa akin ang ating sausawan. Kaya naghihiwa lang ako ng sili. At dahil nga patis fried chicken itong ating niluluto, maglalagay pa tayo ng extra na patis. Mas masarap yan kung lalagyan natin ng ground black pepper at kung pipigaan pa natin yan ng lime o ng kalamansi. Yan, ready na to. Pwede na nating iserve. Ito na ang ating crispy patis fried chicken. Crispy talaga, di ba? Tara na! Kain na tayo! Sana gusto niyo itong ating featured dish para sa araw na to. Nakita niyo naman, crispy na. Napakadali pang lutuin at napakalasa pa. Yan ang fried chicken. Pwedeng-pwede natin yung i-prepare anytime. Maraming salamat sa pag-note ng video na to at sana subukan niyo itong ating recipe. Sana abangan niyo pa yung ating mga future videos kung saan i-feature natin ang mga masasarap, madadaling lutuin at napaka-budget friendly pa na recipes. Magkita-kita tayo Hanggang sa muli.